This system is brought to life by innovators of the Act Reason. Bringing clean water anyone, anywhere. Tawag. ASPX. Mingon, tawagin na ito. Felwood Decor Solutions di ay. This is Felwood Solution. Dora Band. Hindi siya sa o hindi siya hindi siya yung sa dati na Epson. Sige, thank you. Kada kuha ning printera oy, printer. 6-inch. Gusto mo i-print na oy? Kani ang sample printouts niya. Gikan na Ah, perspective, map, kani multiple kani. vertex. Pila sa siya? Naami Kani, promo, sir, eh. sir. Naami promo karon. Wow. 260. 260. 290. 60 na lang. Ako Oh. kayo po. Ah, sa business nino? Oh, pwede guys. Multi-function sir. Na siya yung scanner, na siya yung photocopy o green print. At ito function. Yan, pwede pa ka-answer ng USB if naka-USB file. Okay. Siemens.
Ito mo, ito na order. Steel products are carefully packaged and transported to various locations, contributing to the manufacturing success of our BDO.